Abbanata Sham na raan Pagkatapos gamitin ang Tabo skill, ang Little Gale's attributes at speed ay parehong tumaas ng malaking margin. Sa pagsasama ng speed boost mula sa charge, nakita lang ng lahat ang lalaking berserker na nagiiwan ng after image habang tumawid siya ng mahigit isang dosenang yarda at dumating bago ang gentle snow kaagad. Mamatay! Sumigaw si Little Gale, isang kinang nauhaw sa dugo ang kumikislap sa kanyang mga mata. Nang hindi man lang hinintay na tumira ang fainted effect ng kanyang charge, itinaas niya ang kanyang greatsword at ginamit ang pugot. Bagamat wala pang isang hininga ang ginawa niya para makumplito ang buong prosesong ito, nagawa pa rin ni Gentle Snow na i-activate ang isang control removal skill at kontrahin ang pag-atake ng lalaking berserker gamit ang chop. Boom! Naglipad ang nakasisilaw ng mga kislap habang umaaling-aungaw ang kalabog ng metal sa buong kagubatan. Hindi tulad ng dati, gayunpaman, ang Little Gale ay hindi pinadala sa hangin sa pagkakataong ito. Sa halip, kailangan niyang umatras ng isang hakbang lang. Nasa isandaang happy lang din ang nagastos niya sa impact ng banggaan. Para kay Little Gale, na nakabawi sa buong HP, ang pagkawalang ito ay halos isang gasgas. Bagamat nabigo ang kanyang pag-atake na tapusin ang gentle snow, hindi pinansin ni Little Gale kahit kaunti. Matagal na niyang naisip kung gaano kalakas ang mga kasalukuyang attribute ni Gentle Snow. Ang unang pag-atake niyang ito ay para lamang sukatin kung gaano kalaki ang pagkakaibang natitira sa pagitan ng kanilang mga strength attributes. Sa isang mabilis na follow-up sa kanyang pag-atake, ang katawa ni Little Gale ay kumikislap. Pagkatapos ay lumitaw siya sa tabi ni Gentle Snow at biglang ibinaba ang kanyang great sword pataas, ang napakalaking sandata ay tumatama sa kanyang blind spot. Dahil hindi pa rin sanay si Gentle Snow sa kanyang higit na lakas, ang sagupaan kay Little Gale ay nagpawi sa kanyang paninindigan. Kaya naman, ang kanyang depensa ay puno ng mga butas ngayon. Kung naabot ni Gentle Snow ang refinement realm, kahit nasa bigla ang pagtaas ng strength, na control niya sana ito ng mahusay sa kasamaang palad, hindi yun ang kaso. Ang great sword ni Little Gale ay biglang nahati sa apat na after images, bawat isa ay tumatama sa isa sa mga mahinang punto ni Gentle Snow. Dahil sa kawalan ng bantay, wala ng panahon si Gentle Snow para ayusin ang kanyang paninindigan para depensahan ang mga pag-atake ni Little Gale. Sa huli, pilit niyang ginamit ang whirlwind slash. Sa susunod na sandali, isang silver whirlwind ang biglang nabuo sa paligid niya. Nang ang apat na after images ng dakilang espada ni Little Gale ay bumangga sa pilak na ipoypo, sila ay agad na nawala sa kawalan. Samantala, si Little Gale mismo ay kailangang umatras na nagbibigay ng pagkakataon kay Gentle Snow na makahinga. Nakakatakot na eksperto. Matapos umatras si Gentle Snow sa isang ligtas na distansya, hindi niya napigilan ang pagpawis ng malamig ng maalala niya ang nakaraang pag-atake ni Little Gale. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kanilang mga pamantayan sa pakikipaglaban ay malinaw para makita ng lahat. Sa kabila ng kanyang kalamangan sa strength, palaging napanatili ng Little Gale ang kanyang paninindigan pagkatapos matanggap ang kanyang mga pag-atake. Higit pa rito, kahit na tumaas ng gusto ang kanyang mga katangian, natanggap pa rin niya ang lahat ng kanyang pag-atake ng walang kabiguan, pati na rin ang paglonsad ng mga pag-atake mula sa iba't ibang posisyon. Sa kabilang banda, ginugugol niya ang lahat para lamang mahawakan ang kanyang biglaang pagtaas ng lakas na nagpahirap sa kanyang paninindigan pagkatapos ng direktang salpukan. Hindi tulad ng mga ordinaryong laro sa computer, ang mga away sa virtual reality na laro ay hindi naiiba sa mga away sa totoong mundo. Sa maraming mga kaso, ang isang pag-atake na madaling harangin ng isang tao habang nasa tamang posisyon ay magiging napakahirap pang hawakan kung ang isa ay nawala ang kanilang paninindigan. Ito ay totoo kahit na may napaka-normal na pag-atake. Ang mga away sa pagitan ng mga eksperto ay pawang mga high-speed na labanan. Ang pagpapasya sa kinalabasan ay tumagal lamang ng isang iglap. Ang pagkawala ng paninindigan sa labanan ay isang nakamamatay na bagay. Bagamat na itaboy ni Gentle Snow ang Little Gale, walang intensyon ng huli na pabayaan ang kanyang mga pag-atake. Kaagad niya itong sinisingil muli at nagpakawala ng sunod-sunod na marahas na welga. Sa pangunahing bulwagan, lahat ng makikita ng sinuman sa pagitan ng mga sagupaan ng isang kamay na espada ni Gentle Snow at ng dakilang espada ni Little Gale ay mga afterimage. Ito ba ay isang labanan sa pagitan ng mga tunay na eksperto? Sa ilang sandali, ang mga manlalaro sa pangunahing bulwagan ay huminto sa pagkurap, natatakot na sila ay makaligtaan sa sandali kung saan ang tagumpay at pagkatalo ay napagpasyahan. Kung may iba pang manlalaro na lalaban sa alinman sa dalawang manlalaban ngayon, malamang, maraming beses na silang nahulog sa mga pag-atake ni Gentle Snow o Little Gale bago pa man sila makapag-react. Sa loob ng combat room, bagamat tila hawak ni Gentle Snow ang kalamangan sa parehong bilis at lakas, sa totoo lang, siya ay talagang dehado. Upang mapanatili ang kanyang paninindigan sa pakikipaglaban, si Gentle Snow ay patuloy na kailangang umatras. Kung hindi, gagawa siya ng pambungad na maaaring pagsamantalahan ng Little Gale. Unti-unting lumipas ang mga segundo. Nang mapansin ni Little Gale ang tatlong pares ng silver metallic wing sa likod ng Gentle Snow na nagsisimula ng maglaho, sunod-sunod na, isang matagumpay na ng ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha. Sa sandaling ito, nararamdaman niya na ang lakas at bilis nito ay parehong nagsisimulang hamina. Kakayanin ko ba? Tiningnan ni Gentle Snow ang huling natitirang pares ng mga pakpak sa kanyang likod. Ang kinalabasan ng labanan na ito ay malinaw na. Sa mga diskarte sa pakikipaglaban ni Little Gale, kahit na hindi siya pumasok sa isang weekend state pagkatapos ng Starlight Saint, matatalo pa rin siya sa labanan. Gayunpaman, hindi siya pumayag na basta-basta sumuko. Mula sa sandaling ay activate ni Little Gale ang tier isang Taboo skill life return, alam na niya kung gaano kalakas ang Berserker. Ang tanging dahilan kung bakit siya desperadong lumaban hanggang sa puntong ito ay para sa huling welga na ito. Nang magsimulang mawala ang tatlong pares ng mga metal na pakpak na nabuo ng Starlight Saint, hindi ito isang babala sa user na malapit nang mag-expire ang kanilang mga attribute na bonus. Sa halip, sa sandaling mawala ang lahat ng tatlong pares ng mga pakpak, ang kasanayan ay sa wakas ay magpapakita ng tunay na kapangyarihan nito na magpapakawalan ng huling kinang nito. Gayunpaman, ang huling kapangyarihan ito ay tumagal lamang sa isang pag-atake. Kung nagawang ilihis o iiwas ni Little Gale ang kanyang pag-atake, ang kanyang kapalaran ay silyuhan. Kaya naman, kung gustong manalo ni Gentle Snow, kailangan niyang manatiling kalmado gaya ng dati. Kailangan niya ng mas tumpak na kontrol sa sarili niyang katawan. Kinailangan din niyang itulak ang kanyang mental na konsentrasyon sa mismong mga limitasyon nito. Kaya, nang magsimulang kumupas ang kanyang mga pakpak, sadyang pinigilan ni Gentle Snow ang kanyang sariling lakas hanggang sa puntong makontrol niya ito ng perpekto. Samantala, sa pananaw ni Little Gale, tila patuloy na lumalala ang lakas ni Gentle Snow. Nang makitang nawala ang huling pares ng mga metal na pakpak, agad na ginamit ng Little Gale ang tier isang skill energy slash. Ang energy slash ay hindi lamang nagpapataas ng lakas ng isang pag-atake ngunit pinalawig din ang saklaw ng pag-atake ng limang yarda. Anim na ultimate flashes. Si Gentle Snow, sa kabilang banda, ay tinalikuran ng lahat ng kanyang labis na kapangyarihan at itinuon ang natitira sa isang huling pag-atake. Ang banggaan ng mga espada at greatsword ay nakabuo ng nakakasilaw na liwanag na sinundan ng isang dumadagendong na boom. Pong! Pong! Habang nawawala ang liwanag na nakasisilaw, umalangaungaw sa buong kagubatan ang nakatusok na baluti na gawa sa metal pati na rin ang buong pangunahing bulwagan ng Divine Coliseum. Lumitaw ang limang matalim na hiwa sa armor ni Little Gale. Ang kanyang HP ay agad ding bumagsak sa zero. Para naman sa nanalo sa labanang ito, si Gentle Snow, medyo namutla ang kanyang kutis ngayon. Ang hindi pangkaraniwang konsentrasyon na ipinakita niya sa huling sandali ay naubos ang kanyang lakas sa pag-iisip, kaya't siya ay nasa bingit ng pagbagsak. Sa pagsipa ng mga side effect ng Starlight Saint, siya ay naging lubhang mahina. Ang mga manlalaro sa pangunahing bulwaga ng Divine Coliseum, gayon paman, ay sumigaw sa eksenang ito. Tapos na. Anong nangyari sa sandaling iyon? Wala man lang akong nakita. Nanalo si Gentle Snow, ganun lang. Ito ay kasinungalingan, tama ba? All Puri the Goddess. Hindi talaga maisip ng lahat kung ano ang nangyari sa huling sandali na iyon. Malinaw na nang ibabaw noon si Little Gale at tatapusin na sana siya, ngunit talagang naganap ang isang nakakagulat na pagbaligtad. Biglang umikot ang mga mesa na kahit si Little Gale mismo ay hindi alam kung paano niya ito natalo. Sa pagtatapos ng tunggalian, parehong lumabas ng combat room sina Gentle Snow at Little Gale. Dahil sa dati nilang kasunduan, kahit na nag-aatubili si Little Gale, wala na siyang mukha para maghanap ng gulo kay Shafeng sa ngayon. Nakatingin lang siya habang dahan-daang naglakad si Gentle Snow papunta kay Shafeng. Talo. Natalo talaga si Gale. Natalo pa siya habang nanunood ang bawat guild sa Star Moon Kingdom. Nang makita ng Abandoned Wave ang kinalabasan ng laban, inihagis niya sa sahigang bote ng Witch's Tear, na nagkakahalaga ng limang libong battle points. I notify si Gale at ang iba pa. Dahil napahiya nila ang Blackwater Corporation, kailangan nilang bumawi sa kanilang mga aksyon. Mag-isip sila ng paraan para mawala ang Gentle Snow sa loob ng White River City. Sa kasalukuyan, ang kutis ni Gentle Snow ay mapatla, at siya ay mukhang napakahina. Malinaw na dinaronis niya ang backlash ng paggamit ng malakas na skill na iyon mula noon. Sa kanyang mahinang estado, kahit na sa pagpigil ng mga bantay ng lungsod, ang pagpatay sa kanya ay isang larong pambata para sa anim na partido ni Little Gale. Hanggat napatay ng Blackwater Corporation ang Gentle Snow sa loob ng White River City, may babalik nila ang reputasyon na nawala sa kanila sa isang iglap. Tungkol naman sa mga miyembro ng partido ni Little Gale na nakulong ng mga gwardya ng NPC, iyon ay walang kaugnayan sa abandoned wave. Naiintindihan. Tinanggap ni Little Gale ang mga tagubay lang na tanggap niya ng walang pag-aalinlangan. Isang malamig na kislap ang sumili sa kanyang mga mata habang inilipat niya ang kanyang tingin kay Shafeng at Gentle Snow na nakikipagchat sa isa't isa. Kabanata Siyam Naraan at Kasunod ng labanan ng Gentle Snow, ang mga manlalaro sa buong Star Moon Kingdom ay nagkakagulo. Ang magiting at kabayanihang tindig ni Gentle Snow ay nakabihag sa maraming lalaking manlalaro, na lahat ay isinasaalang-alang na mag-apply para kay Ouroboros upang mapalapit sa Snow Goddess. Nanalo siya, ganun lang. Natigilan si Purple ay habang pinapanood ang pagkapanalo ni Gentle Snow sa screen. Sa maliit lang na pagkakaiba sa mga katangian, talagang natalo ni Gentle Snow ang isang eksperto sa refinement realm. Mukhang napahiya ng gusto ang Blackwater Corporation sa pagkakataong ito. Kung kumalat ang balita ng Blackwater na itinataboy ang Gentle Snow para isama ang Ouroboros, napakahirap para sa Blackwater na makihalubilo sa Star Moon Kingdom. Kahit nakaaway si Gentle Snow, kailangan kong pasalamatan siya. Ang lakas na ipinakita ni Gentle Snow ay nagulat din sa Galaxy Past. Magiging mas kawili-wili ang mga bagay sa kaharian sa loob ng ilang panahon. Ang Ouroboros at ang Star Alliance ay matandang magkaribal. Noong una ay inakala ng Galaxy Past na ang pag-aalsa ni Kao Cheng Hua ay ang dayami na nakabasag sa likod ng kamelyo na nagpapahintulot sa Star Alliance na malampasan ang Ouroboros minsan at magpakailanman. Gayunpaman, dahil sa alyansa ni Ouroboros sa Zero Wing, hindi lamang nabigo ang Star Alliance na malimpasan ng Ouroboros, ngunit naiwan din ito sa alikabok. Sa pagbili ng Blackwater Corporation ng Ouroboros, hindi niya inaasahan na gagawa si Gentle Snow ng ganoong katapangan. Posibleng makakita sila ng bagong Ouroboros na lalabas sa lalong madaling panahon. Ang Star Moon Kingdom ay mas masigla kaysa dati. Bukod sa Blackwater Corporation, ang kamakailang umuunlad na Heaven's Burial ay nagpakita ng mahinang senyales ng pagnanakaw sa posisyon ng numero unong guild ng Star Moon City. Kung hindi dahil sa pumayag ang Star Alliance sa puhunan ng Secret Pavilion, imposibleng mabuhay sa Star Moon City. Boss Gale, aatake ba tayo dito? Nag-aalalang tanong ng isang level 39 ranger sa tabi ng Little Gale habang pinagmamasdan ang kanilang paligid. Kahit na ang pinakamahinang NPC guard sa Divine Coliseum ay level 200, tier 2 na mga klase, hindi pa banggitin ang roaming tier 3 NPCs. Kung gumawa sila ng paglipat sa napakaraming mga guard ng NPC, agad silang papatayin ng mga NPC na ito. Bagamat may isang taong matagumpay na nakapatay ng isa sa mga matataas na echelon ng King's Return sa Divine Coliseum, hindi lang sinuman ang maaaring gayahin iyon. Kahit ngayon, ang taong yun ay isang alamat sa mga manlalaro at may palayaw na Frost Eye. Ilang super guild ang nagtangkang makipagugnayan sa Frost Eye na ito para kunin siya para pumatay ng ibang major powers, upper echelons. Ang mga super guild ng God's Domain ay walang kakulangan ng mga eksperto. Sa teoryang, dapat silang may kakayahang magpadala ng kanilang sariling mga tauhan para sa gayong mga pagpatay, ngunit sa huli, gusto nilang kumuha ng Frost Eye. Bakit? Ito ay tiyak na dahil ang mga super guild na ito ay hindi kayang gawin ito, kaya naman handa silang magbayad ng ganoon kataas na presyo. Bagamat sila, ang mga tao ng Blackwater, ay mga eksperto, hindi nila kayang makipaglaban sa mga dalubhasa sa tuktok ng dumi ng Diyos. Kung sinubukan nilang pumatay ng isa pang manlalaro sa Divine Coliseum, mayroong higit sa 80% na pagkakataon na papatayin sila ng mga gwardya bago nila matapos ang Gentle Snow. Hindi tayo makagalaw dito. Buti na lang, hindi pa huli ang lahat para alagaan natin siya pagkatapos nilang umalis sa Divine Coliseum. Agad na itinanggi ng Little Gale ang ideya ng pag-atake ngayon matapos mapansin ang grupo ng mga gwardya na nakaistasyon sa dikalayuan mula sa Gentle Snow. Kapag nag-strike tayo mamaya, Stone at Tooth, makipag-coordinate kayong dalawa sa akin para ibaba si Gentle Snow. Ang natitira ay pipigilan ng mga NPC hangga't maaari. Sa kasalukuyang estado ni Gentle Snow, dapat nating tapusin siya sa isa o dalawang galaw. Tumango ang mga miyembro ng partido ni Little Gale. Pagkatapos ay sinimulan nilang gayahin ang pagpatay sa kanilang isipan. Parehong level 39 assassin ng stone at shattered tooth. Ang klase ng assassin ay dalubhasa sa pagtambang. Kung matagumpay na naambush ng isang assassin ang isang berserker, mayroong higit sa 60% na pagkakataon na sinabing ang berserker ay mawawala agad ng kalahati ng kanilang HP. Kung ang dalawang assassin ay nagtutulungan, ang isang berserker ng parehong antas ay mamamatay kaagad. Sa lineup na ito at isang berserker tulad ng Little Gale na kumikilos bilang isang nakakagambala, ang kapalaran ni Gentle Snow ay seliado. Higit pa rito, parehong makapangyarihang assassin ng Stone at Shattered Tooth kahit na sa Blackwater Corporation. Parehong nakarating na sa Refinement Realm. Lamang mayroon silang bahagyang mas kaunting mga tagumpay kaysa sa Little Gale. Maaari pa nilang talunin si Gentle Snow sa isang one-on-one -on -one na laban kung mayroon silang parehong mga mahinang attribute na ginawa niya ngayon. Ang pagpatay kay Gentle Snow ay isang larong pambata kung ang tatlong ito ay magtutulungan. Ang Guild Leader Snow ay kamangha-mangha gaya ng inaasahan. Hindi ko inaasahan na magbubunyag ka ng ganoong trump card sa huli. Tinalo ng Little Gale ang 354th rankang expert sa God's Domains Experts List. Sa pamamagitan nito, tataas ng gusto ang iyong rango, papuri ni Xia Feng sa babae habang pinagmamasdan ang paglapit ng Snow Goddess. Ngayon, halos na iintindihan na niya kung bakit napakaraming eksperto ang natalo laban kay Gentle Snow noong nakaraan. Maaaring hindi nakita ng iba ang nangyari sa huling sandali, ngunit nakita niya. Sa huling sandali, ipinakita ni Gentle Snow ang pisikal na kontrol ng isang eksperto sa refinement realm. Kaya naman, ganap niyang nakontrol ang anim na mabangis na hampas ng espada, na tinapos ang Little Gale. Kung hindi, sa mga kakayahan ni Little Gale, naiwasan sana siya ng hindi bababa sa kalahati ng mga strike. Kung nangyari yun, ang nanalo sa labanan ay muling naisulat. Si Gentle Snow ay sumali lang sa God's Domain ilang sandali na ang nakalipas. Bukod dito, kailangan pa niyang pamahalaan ng napakalaking guild na Ouroboros paman nang walang anumang gabay, narating ni Gentle Snow ang refinement realm. Siya ay napakadevilly talented. Narating lamang ni Shafeng ang kanyang kasalukuyang kaharian pagkatapos makaranas ng sampung taon ng pakikipaglaban sa God's Domain at ang maraming mahimalang pagtatagpo na naranasan niya. Maging si Violet Cloud, na maingat niyang itinuro, ay kamakailan lamang ay nakarating sa refinement realm. Samantala, hindi pa rin nagawa ni Aqua Rose. Swerte lang ako. Umiling si Gentle Snow. Walang bakas ng saya sa mukha niya. Sa halip, higit na pag-aalala ang Bamalot sa kanyang puso. Ang Blackwater Corporation ay hindi pa opisyal na sumali sa God's Domain, ngunit nagpadala na ito ng isang eksperto tulad ng Little Gale para kunin siya palabas. Ngayong nakumpirman na niya na sisimulan ng korporasyon ang pananakop nito sa Starmoon Kingdom, hindi magiging madali para sa kanya at sa kanyang mga kasama na magsimulan ng bagong guild gaya ng inaasahan niya. Ipagpalagay ko na hindi ako hinanap ni Guild Leader Snow para lang ipagpalit ang maliit na stock ng herbs at ores, tama ba? Nakangiting tanong ni Sha Feng. Talaga, gaya ng sinasabi mo, gusto kong makipag-usap sa iyo ng iba. Gayunpaman, hindi ito isang lugar para sa gayong pag-uusap. Bakit hindi natin ituloy ang chat natin sa high-class na restaurant sa ibaba? Tumango si Gentle Snow. Hindi niya sinubukang itago ang dahilan ng kanyang pagbisita. Marami pa siyang mapagkukunan na maaari niyang ibenta. Sa kasamaang palad, imposibleng makahanap ng isang tao na kayang bayaran ng napakaraming mapagkukunan sa maikling panahon. Sa kanyang opinyon, kung kaya ni Xia ang kanyang stock ng mga herbs at ores, dapat ay mabili rin niya ang kanyang iba pang resources. Fair Sumang-ayon si Xia sa damdamin ni Gentle Snow. Sa napakaraming mga mata sa kanila ngayon, ito ay isang hindi na naaangkop na lugar para sa kanilang chat. Kasunod nito, habang si Xia at Gentle Snow ay umalis sa Divine Coliseum, ang partido ni Little Gale ay sumunod na malapit sa likuran. Bagaman ang mga gwardya ay nagpapatrolya sa mga lansangan ng White River City, ang mga patrol ay kalat-kalat. Bukod dito, ang mga bantay ng lungsod ay mas mababa ang antas kaysa sa mga bantay ng Divine Coliseum. Sa sandaling nakahanap sila ng angkop na sandali, tahimik na lumapit ang partido ni Little Gale kay Gentle Snow. Tungkol naman sa Stone at Shattered Tooth, matagal na silang napunta sa stealth. Noong tatlumpong yarda lang ang naghihiwalay sa Little Gale at Gentle Snow, ginamit ng dating charge. Guild Leader Snow, ikinalulungkot ko ito, ngunit kailangan mong mamatay ngayon. Umisi si Little Gale. Pagkatapos ay isinagawa niya ang cross-slash laban sa mahinang babaeng berserker. Sabay-sabay, dalawang itim na figure ang lumitaw sa magkabilang gilid ng Gentle Snow, apat na Snow White Dagger na tumutulak patungo sa blind spot ng babaeng berserker. Nagdilim ang ekspresyon ni Gentle Snow. Hindi niya akalain na ang Little Gale ay aabot sa ganito kabaliw na haba. Ang parusa sa pag-atake sa isa pang manlalaro sa lungsod ay hindi katawa-tawa. Sa kasamaang palad, kahit na nakikita ni Gentle Snow ang mabilis na paglapit ni Little Gale, wala siyang magagawa tungkol dito. Sa kanyang weakened state, lahat ng attribute niya ay bumaba ng 80%. Bukod dito, ang debuff ay tumagal ng limang oras. Sa 20% lamang ng kanyang mga katangian, hindi siya nakaligtas laban sa Little Gale. Not to mention, ngayon lang niya naramdaman ng dalawang assassin expert. Habang ang dakilang espada at ang apat na punyal ay malapit ng bumulusok sa katawan ni Gentle Snow, isang mahinang boses ang biglang pumasok sa tenga ng lahat. Talagang sore loser ang Almighty Blackwater Corporation. Nagmamadali ka bang ibalik ang nasugatan mong reputasyon? Habang humihina ang kanyang boses, limang bahid ng asul na liwanag ang pumalibot kay Gentle Snow. Pang! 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 Limang beses na umalingaungaw sa kalsada ang kalansing ng metal na nagbabanggaan. Ang Little Gale at ang dalawang asasin ay itinapon sa loob ng limang yarda pabalik. Sino ka? Naglakas loob ka bang idikit ang iyong ilong sa negosyo ng Blackwater? Pinandilatan ni Little Gale ang nakabalabal na swordsman. Gayunpaman, ang kanyang mga mata ay naglalaman ng bakas ng takot. Nang lumaban ang mga eksperto, sapat na ang isang sagupaan upang masukat ang lakas ng kalaban. Masasabi ni Little Gale na mas malakas ang swordsman kaysa sa kanya. Ang katutuhanan na ang swordsman ay naitaboy ang lahat ng kanilang tatlong pag-atake ay nagsabi sa kanya na ang taong ito ay higit pa sa isang ordinaryong eksperto. Sino ako? Ito ang White River City. Naglakas loob kang lumipat sa teritoryo ko at nagtatanong pa rin kung sino ako. Umisi si Xia habang sinulyapan si Little Gale at ang dalawang asasin. Nakangiting hinubad niya ang kanyang black cloak. Ye Feng! Nagulat si Gentle Snow nang makita niya kung sino ang nagtago sa ilalim ng black cloak. Bagaman pamilyar ang pakiramdam ng lalaki, hindi yun nakatulong sa kanya na makilala siya. Pagkatapos ng lahat, maaaring siya ay anumang random na tao na nakilala niya noon. Ngayong alam na niya ang pagkakakilanlan ng kanyang misteryosong Mami Mili, nasagot na ang mga tanong niya noon. Sino ang posibleng mas mayaman kaysa kay Zero Wing sa Star Moon Kingdom? So ikaw si Efeng ni Zero Wing. Ito ay sa pagitan ng Blackwater Corporation at Ouroboros. Ipinapayo ko sa iyo na umiwas dito. Kung hindi, magsisisi ka. Nabaluktot ang mukha ni Little Gale nang marinig ang pangalan ng lalaking ito. Para sa mga kalahok sa Dark Arena, si Ye Feng ay isang pamilyar na pangalan. Kahit sa tulong ni Stone at Shattered Tooth, imposibleng talunin si Yefeng. Wala siyang choice kundi gamitin ang Blackwater Corporation bilang banta. Sa pamamagitan nito, maaaring magkaroon pa siya ng pagkakataon na tapusin ang Gentle Snow. Kabanata Siyam Naraan at 78. Matapos silunsad ng grupo ni Little Gale ang kanilang pag-atake, nagkaroon ng kaguluhan sa mga manlalaro sa kalye. Nawala na ba sila sa isip? May inaatake sila sa White River City. Hindi ba nila alam ang mabibigat na parusa sa pag-atake sa mga tao sa loob ng isang lungsod? Nakakamangha! Sino sila? Gaano na ba katagal simula nang may nagtangkang pumatay ng isa pang manlalaro sa isang lungsod ng Star Moon Kingdom? Huminto ang mga manlalaro para manood ng palabas. Ang mga lungsod ng NPC ay iba sa mga bayan ng NPC. Sa mga lungsod, kahit na ang isa ay umatake lamang sa isa pang manlalaro, hindi pinapatay sila, ang mga bantay ng NPC ay umaatake. Pagkatapos, ikukulong sila sa kulungan ng lungsod ng isa o dalawang araw. Para sa matagumpay na mga pagpatay, gayunpaman, ang parusang iyon ay mas matindi. Bawat segundo sa God's Domain ay binibilang para sa mga ekspertong manlalaro at iba't ibang malalaking guild. Kung ang isang dalubhasang manlalaro ay makulong ng ilang araw, sila ay mahuhuli. Dahil doon, napakakaunting pag-atake ng manlalaro, lampas sa mga baguhan sa mga lungsod ng NPC, ang nangyari. Matapos silabas ang kanyang banta, ang tatlong iba pang miyembro ng partido ng Berserker ay sumama sa pananambang kay Gentle Snow. Ang kanilang gawain ay isa sa walang pagbabalik. Bukod dito, natuklasan ng mga kalapit na guardian ng NPC ang kanilang paglabag at papunta na sila sa kanilang daan. Kung hindi nila mapatay si Gentle Snow bago dumating ang mga bantay ng NPC na ito, mas mahirap patayin siya mamaya. Nasabi ko na na teritoryo ito ng Zero Wing. Ang guild leader Snow ay isang kaalyado. Naniniwala ka ba na uuupuan lang ako kung bakit mo pinapatay ang kakampi ko? Inilibot ni Xia Feng ang kanyang mga mata kay Lethal Gale. O sa tingin mo ay magagamit mo ang pangalan ng Blackwater Corporation para takutin si Zero Wing. Balak mo ba talagang gawing kaaway ang Blackwater? Ang tugon ni Xia Feng ay nabigla kay Lethal Gale. Si Xia Feng ay kumilos na parang hindi pa niya narinig ang Blackwater Corporation. Gayunpaman, ang oras ay hindi naghintay para sa sinuman. Nang walang ibang pagpipilian, nagnangalit si Little Gale habang umungol siya sa party chat, haharapin ko si Yifeng. Bato at ngipin, tulungan mo ako. Lahat ng iba, patayin si Gentle Snow sa lalong madaling panahon. Pabayaan mo na kami, boss. Medyo naging pabaya kami, agad na ginamit ni Stone at Shattered Tooth ang kanilang vanish skills at umikot sa gilid ni Xia Feng. Ang pinakamakapangyarihang aspeto tungkol sa assassins ay ang kanilang kakayahang lumitaw at mawala na parang mga multo upang harapin ang mga nakamamatay na suntok sa kanilang kaaway. Dati, nakatutok sila sa pag-atake kay Gentle Snow. Kahit na pagkatapos nilang ilantad ang kanilang mga sarili, hindi nila pinansin si Shafeng, at ito naman ay nagbigay ng pagkakataon sa swordsman na pagsamantalahan. Kung sila ay nasa stealth, gayon paman, tiwala sila na kahit na ang mga eksperto sa tuktok ay hindi matukoy ang kanilang presensya. Gagawa ako ng opening para sa iyo. Huwag kang magalala na matamaan ako sa proseso. Matapos pekalmiyan ni Little Gale ang kanyang sarili, itinaas niya ang kanyang great sword at sumugod kay Sha Feng. Pamilyar na pamilyar siya sa lakas ni Stone at Shattered Tooth. Napanood din niya ang laban ni Sha Feng sa Dark Arena. Sa mga tuntunin ng mga diskarte sa pakikipaglaban, siya ay mas mahina kaysa kay Xia Feng. Gayunpaman, ang live na labanan ay iba sa isang kompetisyon. Maraming salik ang maaaring makaapekto sa kinalabasan ng isang labanan. Ang pakikipagtulungan ng ilang mga eksperto, sa partikular, ay magtataas ng kanilang kapangyarihan sa pakikipaglaban ng gusto. Maging siya ay masusumpungan ang kanyang sarili sa problema kapag nagtulungan sina Stone at Shattered Tooth. Ang kanilang psychedelic footwork ay nagpapahintulot sa kanila na kumilos ng tahimik, na inihayag lamang ang kanilang mga sarili, bahagya, habang sila ay hamaampas. Bagamat malakas si Sha Feng, kung ang dalawang asasin na hindi niya moari ay sumalakay sa kanya, ang kanyang mental state ay magderones ng matinding pressure. Kahit na sinubukan niyang huwag pansinin ito, ang kanyang subconscious ay patuloy na naghahanap para sa bigla ang paglitaw ng mga kaaway, at ito ay makakaapekto sa kanyang focus. Magagamit niya ang pagkakataong ito para patayin si Xia Feng. Kung papatayin niya ang guild leader ni Ouroboros at Yefeng ni Zero Wing, kahit na ikinulong siya ng mga guard ng NPC, sulit ang talo sa laban. Yefeng, kailangan mong magingat. Malakas ang dalawang assassin na yun. Binalaan ni Gentle Snow ang swordsman habang nawala ang stone at shattered tooth. Kahit na siya ay nasa isang mahinang estado, ang kanyang pangunawa ay hindi napurol. Sa kabaligtaran, ang kanyang tunggalian kay Lethal Gale ay nagpapataas ng kanyang pakiramdam. Gayunpaman, natukoy lamang niya ang dalawang asasin pagkatapos nilang ilantad ang kanilang mga sarili. Nang matapos magsalita si Gentle Snow, ang tatlo pang miyembro ng partido ni Little Gale ay lumipat sa range at nagsimulang maglunsad ng kanilang mga ranged attack. Mahigit sa isang dosen ng arrow at fireball ang sumugod sa Gentle Snow na tinataka ng kanyang mga landas ng pagurong. Kung ang Snow Goddess ay nasa kanyang tuktok, ang pag-iwas at pagharang sa mga pag-atake na ito ay hindi magiging mahirap. Kayang-kaya pa niyang tamaan. Gayunpaman, sa kanyang mga katangian na nabawasan ng 80%, isa sa mga normal na pag-atake ng mga manlalaro na ito ay hindi mabata. Kasabay nito, sinampal ni Little Gale si Shafeng ng may eksaktong oras. Naglakas loob kang tingnan ng Blackwater Corporation. Naniniwala ka ba talaga na mapoprotektahan mo si Gentle Snow? Kung haharangin ni Shafeng ang kanyang pag-atake, hindi mapoprotektahan ng swordsman si Gentle Snow. Sa kabilang banda, kung ipagtanggol ni Xia Feng ang Gentle Snow, matatanggap ng swordsman ang kanyang walang awa na suntok. Bukod dito, mayroon pa siyang tulong sa stone at shattered tooth. Kung madulas si Xia Feng, maaari nilang kitili ng kanyang buhay sa isang iglap. Kapag nawala na ang sagabal, magiging mas madaling patayin si Gentle Snow. Biglang, galit na galit na itinaas ni Xia Feng ang kanyang espada, binabaybay ang sunod-sunod na tilapon sa hangin. Ang hakbang na ito ay walang iba kundi ang combat technique na hindi niya sinasadyang natutunan sa Titan Library Swords Orbit. Sa pamamagitan ng pagsubaybay sa 32 trajectory ng espada gamit ang kanyang mga talam, si Xia Feng ay nakabuo ng hindi malalampasan na depensa sa paligid niya. Bagamat ang isang swordsman ay walang mahabang hanay ng pag-atake, ang kanyang mga pag-atake ay maaaring sumaklaw sa isang limang yarda na kahabaan sa kanyang harapan, na nagkataon na bumalot kay Gentle Snow, na nakatayo halos tatlong yarda mula sa kanya. Habang hindi pa nakakabisa ni Xia Feng ang sopistikadong Swords Orbit, ang kanyang mga diskarte sa pakikipaglaban ay higit pa sa sapat upang harangan ng Little Gale at ang mga pag-atake ng kanyang mga tao. Nang dumating ang mga paparating na arrow, fireballs, at Little Gale's beheaded skill sa loob ng limang yarda ng Shafeng, hinuronggan niya ang mga ito. Wala sa mga pag-atake ang tumama kay Gentle Snow o Shafeng. Isang kasanayan. Tumibok ang puso ni Little Gale habang pinagmamasdan niyang hinaharangan ni Shafeng ang lahat ng pag-atake. Mula sa kanyang naunang pag-atake, alam niya kung kailan nasa loob ng limang yarda ang layo ng kanyang greatsword kay Shafeng, at parang nataman niya ang isang protective barrier. Hindi pa niya nagawang itulak ang kanyang greatsword kahit isang pulgada pa. Sa kabaligtaran, isang malakas na puwersa ang nagtaboy sa kanyang talam, na humadlang sa kanya sa paglansad ng higit pang mga pag-atake. Para naman kay Gentle Snow, na nakatayo, nagyelo, sa buong oras na ito, tinitigan niya si Sha Feng ng may kakaibang tingin. Hindi tulad ng Little Gale, gayunpaman, hindi niya akalain na gumamit ng skill si Sha Feng. Nang tumayo siya sa loob ng protective field ng Sword's Orbit, naramdaman niya na ang bawat indayog ni Sha Feng ay isang normal na pag-atake. Gayunpaman, ang kombinasyong ito ng mga strike ay mukhang isang in-game na skill. Ang pamamaraan ay banal. Paano niya ito nagawa? Natarante si Gentle Snow. Sa kabila ng normal na pag ng espada, na parang sumusunod sa isang uri ng panuntunan, nagawa niyang harangan ang mga pag-atake na dumating sa kanya mula sa lahat ng direksyon. Habang pinipigilan ni Shafeng ang isang alon ng pag-atake, sinamantala ni Stone at Shattered Tooth ang pagkakataon ng bawiin niya ang kanyang mga espada para gamitin ang Shadow Steps. Pagkatapos lumitaw sa likod ni Xia Feng, ang parehong asasin ay sinaksak ang kanilang mga punyal patungo sa likod ng leeg ng swordsman ng marahas. Nakumpleto ang proseso sa loob ng isang iglap. Gayunpaman, nang ang mga punyal ay isang pulgada ang layo mula sa leeg ni Xia Feng, lahat ng apat na sandata ay biglang tumigil. Kahit gaano pa kalakas ang ginamit ng dalawang asasin, hindi na nila nagawang itulak pa ang kanilang mga punyal ang iyong footwork ay kahanga-hanga. Napatingin si Xia Feng sa dalawang asasin bilang paghanga. Sa kasamaang palad, sinubukan mo akong kunin. Dahil sa kanilang footwork technique, kahit si Xia Feng ay nahirapang mapansin sila. Kung hindi dahil sa omniscient eyes, baka nabiktima siya ng palihim na pag-atake nila. Wala na sana siyang oras para ay activate ang defensive blade para ipagtanggol ang sarili. Dahil alam niyang nag-activate si Sha Feng ng life-saving skill, nagsimulang maglunsad ng mabilis na pag-atake ang stone at shattered tooth sa pag-asang maubos ang block count ng kanyang defensive blade ng mabilis. Gayunpaman, hindi sila binigyan ni Sha Feng ng pagkakataon dahil ginamit niya muli ang Swords Orbit. Biglang, kasama si Sha Feng bilang sentro, isang bagyo ang sumalakay. Dahil sa pagtaas ng defensive blade ng kanyang attack range, hindi lamang ang kanyang mga pag-atake ay bumalot sa Stone at Shattered Tooth, kundi pati na rin sa Little Gale. Matapos matutunan ang Sword's Orbit, natuklasan ni Shafeng na ang combat technique na ito ay parehong mabisang depensa pati na rin isang malakas na opensa. Sa oras na natapos niya ang 32 trajectory ng espada, walang buhay na bumagsak ang katawan ni Stone at Shattered Tooth sa lupa. Samantala, si Little Gale na nakatayo medyo malayo kay Xia Feng, ay wala pang 10% ng kanyang HP na natitira. Ang kanyang katawan ay may bahid ng mga hiwa, sariwang dugo na malayang umaagos mula sa kanyang mga sugat. Ang malagim na eksena ay naging sanhi ng hindi sinasadyang panginginig ng marami sa mga nakapaligid na manunood. Kabanata 77. Anong nangyari? Paano namatay ang mga asasin na iyon? Napakalakas ng skill na iyon. Ang mga nanonood na manlalaro sa kalye ay natulala sa nangyari. Ang bilis ng pagguhit ng espada ni Sha Feng ay napakabilis. Ni hindi pa nila nakita ang after image ng mga espada ni Sha Feng. Halos hindi na nila nakitang gumalaw ang mga braso ni Sha Feng, at sa isang kisap mata, hindi lang namatay ang mga asasin, kundi maging ang malayong berserker ay naiwan sa kritikal na kondisyon. Ito ba ang lakas ng Yefeng ni Zero Wing? Napakagaling. Masyado siyang malakas. Ang mga eksperto mula sa iba pang guild na pumunta sa White River City upang gumiling para sa reputasyon ay nakatayo sa gitna ng mga manunood. Maaaring hindi na pagtanto ng mga ordinaryong manlalaro ang ginawa ni Xia Feng at ipagpalagay na ginamit lang niya ang isang skill na natutunan ng system, ngunit bilang mga eksperto, alam nila na hindi ganoon ang pag-atake ni Xia Feng. Noong unang ginamit ni Xia Feng ang kasanayan na ito, hindi sila sigurado. Sa pagkakataong ito, gayunpaman, pinagmasdan nilang mabuti ang pagpapatupad nito. Anuman ang paninindigan na ginamit ng isang manlalaro upang may siguwa ang isang natutunang skill, lahat sila ay may parehong panimulang galaw. Higit pa rito, kung mas malapit ang mga galaw ng isang manlalaro sa mga kinakailangang aksyon na natukoy ng system, mas mataas ang kanilang skill completion rate. Gayun pa ang mga inisyal na galaw ni Xia Feng sa pangalawang pagkakataon na ginawa niya ang kasanayan ay iba sa una. Higit pa rito, paano magagamit ang gayong makapangyarihang kasanayan ng dalawang beses sa loob ng isang segundo? Ang kasanayan ay naging mas malakas din sa ikalawang paggamit nito. Gaano man nila ito iniisip, hindi ito naaayon sa mga panuntunan ng domain ng Diyos. Ang tanging paliwanag ay na, ito ay isang diskarte sa labanan. Ang iba't ibang mga eksperto ng Guild ay hindi maiwasang manginig. Hindi tulad ng system skills, ang mga diskarte sa pakikipaglaban ay hindi limitado ng cooldowns o iba pang mga paghihigpit. Kahit na nakatahimik, maaari nilang gamitin ang kanilang mga diskarte sa pakikipaglaban sa mga normal na pag-atake. Ang tanging downside ay ang pasanin sa stamina at concentration ng isang player. Alam ng mga umatake gamit ang mga espesyal na diskarte sa pakikipaglaban na kung mas malakas ang isang diskarte, mas pabigat ito sa stamina at concentration. Samantala, sa dalawang assassin expert na natalo ni Shafeng, pareho silang level 39. Parehong madaling may rank sa tuktok ng rankang list ng alinmang kaharian. Tungkol naman sa Berserker Little Gale, mas naging pamilyar sila sa kanya. Pagkatapos ng lahat, siya ang Berserker na nakipag kay Gentle Snow ilang sandali lang ang nakalipas. Sa mga pamantayan ng labanan ng Little Gale, maaari siyang magkaroon ng mataas na ranggo kahit na sa mga eksperto ng Super Guild. Gayunpaman, kahit na ang lahat ng tatlong manlalaro ay nagtulungan, sila ay natalo ng gusto. Gayunpaman, sa mga nanunood na manlalaro, walang mas nagulat kaysa sa Gentle Snow. Ito ba talaga ang Yefeng na kilala ko? Personal niyang naranasan ang kapangyarihan ni Little Gale. Kung hindi dahil sa kanyang thick legacy, walang paraan sa impyerno na matatalo niya ang lalaking berserker. Sa kabila nito, tinapos ni Shafeng ang labanan sa tatlong hakbang. Si Gentle Snow ay nasa ilalim ng maling impresyon na ang Little Gale at ang kanyang mga asasin ay, sa katunayan, ay medyo mahina. Alam niyang hindi yung totoo. Si Sha Feng ay ganoon kalakas. Sa kabila ng matinding pag-atake, hindi lamang pinawalang bisa ni Sha Feng ang mga pag-atake, ngunit ginawa rin niya ang Little Gale at ang kanyang mga kasama ng isang mapangwasak na suntok. Bago ito, hindi pa nakita ni Gentle Snow ang tunay na lakas ni Sha Feng. Ngayon, naunawaan niya sa wakas na wala na sila sa parehong antas. Itoon ang iyong mga pag-atake sa Gentle Snow. Ang Little Gale, na mukhang nakakaawa, ay nagmamadaling utos habang siya ay umatras mula kay Shafeng. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang sinaunang, itim na magic scroll mula sa kanyang bag. Para isipin na mapipilitan akong sayangin ito, bagamat tila matagal nang nag-aaway ang magkabilang panig, saglit lang ang kanilang palitan. Medyo malayo pa sa kanila ang mga guard ng NPC. May oras pa siyang gamitin ang kanyang mahalagang tier 3 magic scroll, Light Sisher. Ang Light Sisher ay isang target na spell ng pag-atake na maaaring makapinsala sa isang tier 3 na klase. Magiging isang maliit na bagay na agad na pumatay ng isang tier 1 isa na manlalaro. Habang inilalahad ni Lethal Gale ang magic scroll at sinimulang i-activate ito, isang marahas na vortex ng mana ang lumitaw sa itaas nila. Kahit na ang isang tanga ay masasabi na ang magic scroll na ito ay hindi pangkaraniwan. Ang tatlong natitirang kasama ni Lethal Gale ay muling naglunsad ng kanilang mga pag-atake. Mamatay. Sa pagkakataong ito, mas mabangis ang kanilang mga pag-atake. Ang tatlo ay naghagis ng higit sa dalawampung pag-atake kay Gentle Snow. Gayunpaman, ang kanilang mga pag-atake ay nakatuon sa dami kaysa sa kalidad. Pagkatapos ng lahat, kahit na ang isang mababang pinsala na skill tulad ng Ice Spear ay maaaring humarap ng nakakatakot na halaga ng pinsala sa Gentle Snow. Bilang karagdagan, ang tumaas na bilang ng mga pag-atake ay magiging mas mahirap para kay Shafeng na bantayan ng Gentle Snow. Kasuklam-suklam. Nagmumura ang mga bystander sa grupo ni Little Gale habang nanonood. Kung ito ay isang patas at tamang labanan, ang grupo ni Little Gale ay hindi makakalaban ni Shafeng. Gayunpaman, kung pipilitin si Shafeng na manatili sa tabi ni Gentle Snow, ang papasok na tier tatlong spell ay walang alinlangan na papatayin siya. Gayunpaman, biglang lumitaw si Shafeng sa tabi ng Little Gale, mga arco ng asul na kuryente na umiikot sa kanyang katawan ng mahina. Pagkatapos ay nagpadala si Shafeng ng isang slash sa berserker na gumagamit ng magic scroll. Anong nangyayari? Hindi hinulaan ni Little Gale na iiwan ni Shafeng ang gentle snow sa mga lobo na darating para sa kanya. Gayunpaman, habang sinusulyapan niya si Gentle Snow, natuklasan niyang nakatayo si Shafeng sa tabi ng babaeng berserker. Hindi lang si Little Gale ang nakakita nito. Ang bawat ibang manlalaro sa kalye ay tumitig din sa pagtataka. Dalawa siya. Paano magiging dalawa siya? Ito ba ay isang doppelganger skill? Habang sinusubukan ng lahat na alamin kung ano ang nangyayari, ang paningin ni Little Gale ay nagsimulang maglaho sa kulay abo. Bago ito napagtanto ng gulat na Berserker, ang kanyang HP ay nahulog sa zero. Napakabilis na pag-atake. Nang lumitaw si Xia Feng sa tabi niya, nakita ni Little Gale ang isang asul na kislap na umalis sa kamay ng swordsman bago niya ay activate ang whirlwind slash para pigilan ang pag-atake. Sa sumunod na sandali, tumigil ang kanyang katawan sa pagtugon sa kanyang mga utos. Habang lumalamlam ang kanyang paningin sa kadiliman, napansin niya ang Xia Feng sa kanyang harapan na nawala sa wala. Parang hindi nangyari ang pag-atake, para bang naging masamang panaginip ang lahat. Samantala, bago ito na pagtanto ng sinuman, isa pang Sha Feng ang lumitaw sa likod ng gentle snow. Ang mas nakakagulat, ang bagong bersyon na ito ng Sha Feng ay hamarang sa lahat ng dalawang putigit na pag-atake na naglalayong sa snow goddess. Bukod dito, nang ay execute niyang muli ang sword's orbit, mas malakas pa ito kaysa dati. Tinamaan niya ang bawat spell at arrow bago sila dumating sa loob ng sampung yarda ng gentle snow. Paano niya nagawa iyon? Nagulat ang lahat. Maging ang mga eksperto ng guild mula sa ibang kaharian at imperyo ay hindi nakahingik. Si Xia Feng ay parang multo, lumilitaw kahit saan niya gusto. Sa katutuhanan, gayon paman, itinulak ni Xia Feng ang kanyang sarili sa kanyang mga limitasyon upang maisakatuparan ang phantasmal attack na ito. Una, ginamit niya ang instant strike para tapusin ang lethal gale. Pagkatapos ay inactivate niya ang silent steps para lumitaw sa likod ng gentle snow. Halos sabay niyang natapos ang dalawang galaw na ito. Nang maglaon, pinaandar niya ang Swords Orbit. Bagamat mukhang kalmado si Shafeng, naubos na niya ang halos lahat ng kanyang konsentrasyon. Nagsisimula ng sumakit ang kanyang ulo. Naging masaya kayo. Oras ko na ngayon. Sa pagtingin sa tatlong nasa hanay na miyembro ng partido ni Little Gale, itinaas ni Sha Feng si Killing Ray ng mataas bago ito marahas na itinulak pa Sulong. Kidlat Edge Biglang, ang mga bahid ng asol na kidlat ay bumangon sa limampung yarda sa unahan niya. Hindi lamang nilamon ng mga arko ng kidlat ang mga atake ng mga manlalaro, kundi nilamon din ng kidlat ang mga manlalaro. Ang lahat ng tatlong manlalaro ay nagbago sa mga particle ng liwanag, na naiwan lamang sa likod ng tatlong mga item. Kahit na ang kanilang mga bangkay ay hindi nananatili. Kabanata Siyam na Ang bawat manunood ay nabigla habang pinapanood nila si Xia Feng na agad na pinatay ang tatlong level 39 na ekspertong manlalaro. Napakalakas ng AOE attack skill. Ito ba ang lakas ni Zero Wing? Matapos itong makita, ang mga eksperto ng guild mula sa ibang kaharian at imperyo ay nagsimulang matakot kay Zero Wing. Kung nagpa siya si Xia Feng tambangan ang mga elite team ng kanilang guild sa field gamit ang napakalakas na skill, hindi may isip ang mga kahihinatnan. Siya ay halos isang kanya ng tao. Bagamat hindi siya gumamit ng kasing dami ng AOE skills gaya ng mga elementalista, ang kanyang versatility at mobility ay nalampasan ng huli ng mabilis. Sa kasalukuyan, dahil sa paglitaw ng bagong klase, maraming guild ang nagpadala ng kanilang nangungunang mga koponan upang gumiling para sa merit. Bilang mga nangungunang mandirigma ng malalaking guild, mayroon silang sariling pagmamalaki. Dahil doon, hindi nila pinansin ang pinuno ng White River City na si Zero Wing. Pagkatapos ng lahat, hindi sila gumiling sa paligid ng White River City. Ginagamit lang nila ang teleportation array sa loob ng lungsod. Kapag naabot na nila ang Twin Towers Kingdom, mawawala ang Zero Wing sa home ground advantage nito. Kung gusto ni Zero Wing ng anumang antas ng autoridad sa Twin Towers Kingdom, kailangan itong umasa sa lakas ng mga koponan nito. Gayunpaman, ang lakas na ipinakita ni Sha Feng kanina ay higit na nakakatakot. Siya ay ganap na may kakayahang banta ang kanilang pagunlad sa Twin Towers Kingdom. Mula ngayon, kung aksidente nilang na si Zero Wing, kailangan nilang isaalang-alang ang posibilidad na lipulin sila ng mga koponan ng Zero Wing. Kaagad, ang iba't ibang malalaking guild top teams ay nagpigil sa kanilang pagmamataas at muling sinuri ang kanilang opinyon tungkol sa Zero Wing. Naabisuhan nila ang kanilang mga koponan sa Twin Towers Kingdom, na nagbabala sa kanila na iwasan ang salungatan sa mga koponan ng Zero Wing hanggat maaari. Kahit na mayroon silang sariling mga eksperto, ang pakikipaglaban sa Zero Wing ay wala silang mapapala. Bukod dito, nagkaroon ng isa pang malaking kalamangan ng Zero Wing sa iba pang malalaking guild. Ang Teleportation House ay matatagpuan sa White River City. Walang tirahan dito ang mga dayuhang guild nila. Kinailangan nilang bayaran ng karagdagang bayad sa pag-teleport mula sa kanika nilang mga lungsod patungo sa White River City. Siyempre, ibang kwento ito para sa mga mayayamang tyrant tulad ng super guilds at super first rate guilds. Ang mga super guild at super first rate na guild ay may mas malakas na background kaysa sa mga first rate na guild. Ito ay totoo lalo na para sa kanilang mga koneksyon. Ang mga guild na ito ay maaaring magtayo ng isang paninirahan sa anumang lungsod sa domain ng Diyos. Pagkatapos nito, maaari nilang ipadala ang kanilang mga miyembro ng guild ng maramihan. Hindi tulad ng mga first rate na guild, ang mga superpower na ito ay hindi kailangang maghirap para makuha ang land. Ito ang dahilan kung bakit natatakot ang iba't ibang malalaking guild sa super guild at super first rate guild. Hindi lamang maaaring magpadala ang mga malalaking kapangyarihang ito ng mga dalubhasa sa apex upang patayin ang mga upper echelon ng kanilang guild, ngunit maaari rin silang magpadala ng mga pulutong ng mga elite na manlalaro upang pawiin ang mga miyembro ng guild. Matapos mapuksa ang partido ni Little Gale, ang mga gwardya ng NPC, na nagmamadaling pumunta sa pinangyarihan, ay tumigil at ipinagpatuloy ang kanilang patrol. Para bang hindi nangyari ang biglaang pag-atake? Para naman sa partido ni Little Gale, na nagsimula ng pag-atake sa loob ng mga limitasyon ng lungsod, hindi sila makakatakas sa parusa ng system dahil lang sa pinatay sila ni Shafeng. Kapag nabuhay silang muli sa loob ng kalahating oras, huhulihin sila ng mga NPC sa Resurrection Temple. Pagkatapos pangalagaan ng party ni Little Gale, kinalekta ni Shafeng ang kanyang mga samsam sa digmaan. Kahit na ang mga armas at kagamitan na ibinagsak ng partido ni Little Gale ay walang silbi sa kanya, maaari pa rin nilang pagyamanin ng Zero Wings Guild Warehouse. Nang matapos ni Xia Feng ang pagnakawan, nahuli niya ang isang advanced na karwahe ng kabayo na may kasamang gentle snow at nagpatuloy patungo sa isang high class na restaurant sa Nobles District. Mula sa simula hanggang sa wakas, wala ni isang manlalaro ang nangahas na humakbang pasulong upang agawin ang pagnakawan ni Xia Feng. Pagkatapos lamang na talagang mawala si Xia Feng, nagsimula ang mga manlalarong ito sa mainit na talakayan. Ano? si Yefeng ni Zero Wing ang nag-wipe out sa party ni Gale. Paano ito posible? Napatulala si Abandoned Wave habang nakikinig sa report ng kanyang subordinate. Hindi siya makapaniwala sa narinig. Pagkatapos ay nagtanong siya, paano ang Gentle Snow? Namatay ba siya? Ang mga tao ni Little Gale ay isa sa mga nangungunang partido sa mga nasa ilalim ng kanyang kontrol. Karaniwan, inatasan niya ang partido ng mga pagpatay at pakikitungo sa mga eksperto na naging hadlang sa kanilang sarili. Hanggang ngayon, hindi pa sila nabigo sa trabaho. Palagi silang nagtatagumpay, kahit laban sa isang eksperto sa void realm. Ang mga field battle ay iba sa mga PVP competition. Mayroong maraming mga kadahilanan na maaaring makaapekto sa kapangyarihan ng labanan ng isang manlalaro, hindi pabanggitin ang lakas ng pakikipaglaban ng isang grupo. Kaya, naging mas madaling ipadala ang Lethal Gale para balaan ang misteryosong mamimili ni Gentle Snow. Kung ang mga salita ay hindi makayanan ng mamimili, kukumbinsihin ng partido ni Lethal Gale ang mamimili na isumite sa pamamagitan ng puwersa. Gayunpaman, pagkatapos itong pag-isipan, ang gawain ito ay medyo mapanganib. Kung mayroon siyang tulong mula sa mga bantay ng NPC, hindi magiging imposible para kay Yef na nalipulin si Little Gale at ang kanyang mga kasama. Hindi namatay si Gentle Snow. Ang partido ni Gale ay hindi man lang siya nagawang mahawakan ni Yefang bago sila katayin ni Yefang, sabi ng kalbo, nasa katanghali ang gulang na lalaki habang kinakabahan siyang nagpatugtog ng isang recording para sa Abandoned Wave. Ipinakita ng video clip ang buong proseso ng pagpupunas ni Xia Feng sa party ni Little Gale. Maraming mausisa na manunood ang nagtala ng buong labanan. Ang video na ito ay isa ng sikat na paksa sa mga opisyal na forum ng Star Moon Kingdom. Hindi lang napalakas ng insidenteng ito ang katanyagan ng Yefang ng Zero Wing, ngunit ginawa rin itong panunuya ang Blackwater Corporation. Nagdilim ang ekspresyon ni Abandoned Wave habang pinapanood ang video. Ang siksik na hangarin ng pagpatay na kanyang pinalabas ay maaaring maramdaman sa loob ng 30 yarda ang layo. Nang maramdaman ang layuning ito ng pagpatay, maraming malalakas at mahuhusay na kabataan ang sumugod at nagtanong, "Kuya Wave, ano ang nangyari? Ano bang ikinagagalit mo?" Bagamat hindi mataas ang antas ng mga kabataang ito, lubos silang hinangaan ng mga regular ng Divine Coliseum. Wala lang. Isinara ni Abandoned Wave ang video, galit na galit. Isang malamig na kislap ang sumili sa kanyang mga mata nang sabihin niya, kailangan kong gumawa ng ilang maliliit na pagsasaayos sa aking mga plano. Bagamat sinabi sa akin ni Young Master Jing na hindi na kailangang magabala kay Zero Wing, kung hindi ko tuturoan ng leksyon ng Guild, maging Black Flame Man o Yefang, hindi rin nila kikilalanan ang kapangyarihan ng Blackwater Corporation. Narinig ko na ang Pavilion Master ng Heavenly Dragon Pavilion, Nine Dragons Emperor, ay may sama ng loob kay Zero Wing at sabik na turuan si Zero Wing ng leksyon. Ikaw, maglakbay sa Black Dragon Empire at sabihin kay Chin Miu kung gusto ng Nine Dragons Emperor na harapin si Zero Wing, papahiram ako sa kanya. Gayun din, magpadala ng tatlong partido upang sundan si Gentle Snow. Kung may pagkakataon, patayin mo siya. Naiintindihan. Matapos matanggap ang kanyang mga tagubilin, ang kalbong lalaki ay nagmamadaling lumabas ng VIP room Sa loob ng isang high-class na restaurant sa Nobles District ng White River City Napuno ng mga piling miyembro ni Zero Wing ang restaurant Higit pa rito, sinuri ng ilan sa mga pangunahing miyembro ng Zero Wing ang lugar mula sa pangunahing bulwagan ng establishmento Ang mataas na uri ng restoran ay naging isang hindi masisirang kuta Samantala, sina Shafeng at Gentle Snow ay nagchat sa isa't isa sa itaas na palapag. Ang Blackwater Corporation ay sabik na kitilin ang iyong buhay, kumento ni Shafeng habang nakatingin sa labas ng mga French window. Mula sa kanyang kinatatayuan, hindi bababa sa walong tao ang natatanaw niya sa restaurant. Bagamat may pagkakataon na nakakuha siya ng sarili niyang mga stalker, mas madaling paniwalaan na ang mga manlalarong ito ay nangangaso ng gentle snow. Kung tutusin, naambush na siya ng Blackwater Corporation dati. Bukod dito, mahina pa rin si Gentle Snow. Hindi na siya magtataka kung sinubukan pa nilang tatlo o apat na pag-atake.